Kaya ang binil, asa mo ka ng tik-tik, man mo pintos. Ayan. Dahon ang giko na to daw. Oh guys, ito yung fresh na mais. Sabihin dyan, ano gusto mga Bisayan to? Kung ano-ano na Hello. pinagagawa. Binaki. Ito na, mag-intro na ako. Hello, ikaw mag-introduce. Hello guys, welcome back to my channel. You're watching Lalalot and Gemma. And Magawa kami na. the sexy back. She doesn't want to show her face, so only the back. Sexy back. Ang ginagawa po ni sexy back ay, ano daw, sa Bisayang recipe is Binaki naman. binaki na mais. Binaki na mais. Ita-translate natin yun sa German. Sa German is frost. Ibig sabihin, palaka. Frost mais. Joke lang guys. Pero yun talaga, binaki daw. So, ako'y na-curious lang din kung anong klaseng recipe yun. So, mais, yung batang mais, hindi pa siya matigas na mais. So, eto, ifo-focus ko na yung camera dun sa sexy back. Ayaw pakita yung fest. Wag na. Yung kamay lang daw niya, oh. Matigas, no? Bata pa siya. Bata pa. Bata. Baby mais. Yan, oh, may... Oh. Yan. Dami Tapos, ano, spray ulo, nag-spray yung ano niya, ganyan. Explain, sexy back. Ano siya? Ano ba tawag dyan? Kudkurin. Kudkurin. Yeah. Kinudkod din yung bata na Kinudkod na mais. Tapos, ang itsura nung, ayun. Oh, yun na siya. Ayaw magpakita. Kaya nga wag mo yun. Hindi. Tingnan mo yung mata ko. Tingnan mo yung ano mukha ko. Dami ng ano. Tingnan mo. Uy, Puti. alam mo, Nag-spray. mukha ka ng Mel, mais meal. Kaya nga. Parang mais meal na rin yan, ano? Pero fresh. So, ganyan, kudkud lang, day, ha? Yeah. Kudkud lang daw, day. Parang ano, parang Balang balang siyang din ka na pinalitaw. Pinukudkod niya. First step, kudkurin ang mais. Ay, hindi pala. Kudkurin. First step, buksan ang mais. Tanggalan ng balat. Ganyan. first step. katulad. Kukunin mo na ang mais sa farm. Baluti, yung kinukudkod na mais, baluti ng... Ano ba kayo? Sanggi-sanggi mo na, Jim, no? Magtanim muna ng mais. Yeah, correct. Pabalik. Anong mauna? Itlog o na yung sisiw? Ano nga? itlog. Paano nagmula? Paano Yeah. nagmula yung itlog? Saan galing yung itlog? Yeah. Di ba? Sa sisiw. Okay? Saan galing yung sisiw? Sa itlog. Parang ganun din. Anong first step niyan? Magtanim muna ng Mais. mais para may aanihin at Tapos, gagawing baki. Baki-baki. Baki-baki. Binaki na mais. Binaki. Torta man. Ako'y na-ignorante kasi first time ko makita ng ganyan. Masarap Ganun din to, ako. Day. Hindi ko rin alam kung paano gawin. Kaya Kunti lang to. Kasi wala pang ano, hindi pa masyado. pag maluto na siya, Ibalot dyan. hindi, paano ibalik may sapman? Hindi, ano man to siya? Wala man tong ano. Ganunin mo siya para hindi siya maano, maho. Huwag ka na makialam yung gumagawa ng mga recipe. Hindi naman siya Murag Antitigas na Pinas niya. yung isda. Yeah. Huwag ka na maingay. Tapos nauntayin na. Basta kain ka lang suman doon. Tikman mo nga kung gusto na ba. Hala. Asin. Asin. Kunting asin lang. Yun lang. Iwan ko sa inyo kung gusto niyo matamis. Pero ayoko ng ano. Yun na yun. Kitamis. Steam niya. Balutin mo na ng ano. Nagsawaray na.
asa mo ka ng tik-tik man mo pintos. Ayan. Dahon ang gikuan na to daw. Oh guys, ito yung fresh na mais. Kinukudkud siya. Pagkatapos ng kinukudkud, ni-steam ng 20 minutes. Tapos, after 20, pagkatapos ng kinukudkud, binabalot siya ng pakpak na mais at lagyan ng kunting asin. Namin ang ano Sa amin, sa Bisaya, ang tawag nito is pintos Pintos. Okay. na mais. Pintos na mais. Kaso lang, hindi ito tik-tik ng mais, kundi yung fresh na mais ginagawa. Ay, iba din yung pinto sa amin. So, ang Lagyan yung niyog, pintos yung... Pintos yung tik-tik. Yeah. Anong lasa na? Oh. Masarap. Tikman mo. Sarap. Para siyang bibingka. Yeah, sarap nga. Ay, gawa tayo dito. Maraming mais ako doon sa Yeah, bahay. Teka lang, may gagawin. May Mas ano- masarap pa rin siya, Jim, pag bugnaw na siya. Anong bugna? Ang malamig. Ang tamis. Tikman mo. Dali, kain na. Nagbablog pa ako. Hindi pa nga niya natigman. Lami. Wala siyang asukaran. Oh yeah. Labot ka. Every day is a new beginning. Smile, breathe, start again with Lalalot.